Hi guys, welcome back sa YouTube channel. Subscribe, thank you. Magbumukbang ako Nang? Anto. Ito. Wait lang. Anto. Ha? Do? Anong sabi sila sa Lomi, ha? Ano? Lomi! Yan, Lomi ka to. Lomi guys to, ha? Mahilig ako sa Lomi. Wipes. Ano ako doon, ha? Yummy! Wow! Dami. Ano. Dami yan. Wow! Tignan natin sa bowl. Target ako sa bowl. Something's bowl, guys. What is my face? Is that Lomi? Wow. Tingnan mo, guys. Hindi ko yung baka matapon pa. Nakakainis na tapon na panty. Isitog lang. Bastos.
Bye guys! Please. Please subscribe. Pindutin na po yung bell. Bye!